Ayan, good morning. Syempre, linggo. Ano ngayon? Gala day. Syempre, dadaanan namin ulit yung dalawa. A few moments later. Ayan guys. Pakit kami sa escalator. Ayan. Wala ka dito. Okay lang. Di ba napakabilis? Pupunta muna kami ng Huawei Service Center. Ipapagawa kami Huawei. Alam mo, papagawa ko pa. Huawei. Sa Huawei Service Center. Yan guys, kakain muna kami. Siyempre, magkakasama na naman kami. Ibig sabihin, buffet dito sa JIN JOO Korean Grill. Dahil buffet siya, mura siya. 499 pesos lang. Kaya po, namimili po sila ng lulutuin. 2 hours. Ilan? 2 hours. Okay lang, hindi naman tayo magkano ng may gusto hours, di ba? Unlimited seat lang yung 2 hours. Limited any beef pork chicken. Sarap. Ano to? Fish. Fish cake. Ito. Ano? Labanos. Kimchi. Ito lang, iapat lang for ano. May buwan na kayo. Toge. 2 kinds of meat. 2 kinds of meat. Baka rin dyan. Ito. Pork, beef, chicken. Dalawa. Hindi, dalawa muna ang pwede. Tatlo, sige. Tatlo. Ano to? Takgal. Tapos. Ito mo malilit sa Hindi, isang beef, isang chicken. Tapos. Ayan. before ako, apa? Fish cake. Mga ilang hours siya. Pwede mo yung dahon. Pinatira pa. Yung seaweed. Yung seaweed. Ano to? No? Hindi, dahon lang yan. Dahon ng kangkong. Dahon ng kangkong. Diba? Ito ang MUKBANG Korean Grill Challenge. Puro mukbang. Aray mo? Papanood nyo lahat sa channel ko. Puro kainan. Pwede check nyo yung Instagram ko. Benton_Bokya. Puro pagkain din yun nandun.
Kami rin, di pa kumain eh. Kinain ko lang pandesal. Saan yung pusin? Lagyan nyo rin. Ano, may beef. May beef. Ano mo na? 2,000 years later.
Ayan guys, pauwi na kami. Trivia. Ngayon, nakatatlo kaming parking kung saan kami nag-park. Ano pala, dito sa podium, May color coding. may color coding. Buti na lang, nag-vlog tayo kasi nalaman natin kung saan tayo nakapark. Kaya sana tama dito kasi pangatlong parking area na namin. Pangatlong level. Kaya and yay! Finally! Sandali, papakita ko yung sasakyan tapos may palakpak to. Ay, salamat. Nakita na namin. Yun o. Yun. Finally. Buti na lang. Hindi kami nagtanong. Salamat. Bye-bye.